Punta na kami sa Santo Bian. Time check 10:10. Bago kami aakyat, kain muna para may lakas. Yuhu! Ganda dito. Ayaw diya. Parang magbudong si Bayaw ah. Mali, sabayan ka namin Bayaw. Walang iwanan dito. Sasabayan ka. Kaya pa ba Bayaw? Kaya! Chill ride ha, chill ride. Chill ride yan. Yes. Yan ang chill ride. Chill ride. Time check 11:25. Haha. Tayo. Welcome to yan ang chill ride. Chill ride, pa more. Chill na chill talaga. Chill kasi may ano. May yellow. Chill na chill. Yan ang na-chill. Na-chill ride ako. Oh. Na-chill ride. Yeah. Yan si Renz Paulo. Pamangkin ko yan. Bike mechanic na. Nagiging bike mechanic. Buti na lang may kasama kami ano. Ay. Tama, baka may iba yun. Awan? Pag ice water tayo. Naplatan yung isang kasama namin. Yan, tulak lang. Gwapo mo tiyan eh. Yan. Nakuya ko. Tulak. Mali, kayang-kaya ni Paulo yan. Bayaw, sakto yan o, lipit, tumag. Nalilipit na yung tumag ni Bayaw. Bayaw. Lipit tumag. Oh, downhill. Nalipit pitumong. Hanggang Rosales. Malayo pa tayo, Rosales. Kaya yan. Pagsisinuglatan ng tulak. Ganyan kami mga tropa. Tulungan. Pinlaspagan. Walang mangiiwan. Eh, kung natin nga rin, hindi nakatawag na malakas ka, gano'n na.
Oh, tignan nyo naman yung tulak ng kasama namin, oh. Power, Paulo. One. Uy! Tagal! Graduating Peter. Saka, wala na eh. Dapat eh. At relax lang. Mas pasan tayo. Na, nagatid gayam. Malayo pala. Mo. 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 Ayun o. Bikers din. Woohoo! Ah. Ang saya-saya. Grabe pala dito. Oh, time check. 1:20. Baliktad. Picturean natin dito. Nakasawahan, nabubog siya oh. Ha, uwi na kami. Galing kami sa bike din. Oh, dahan-dahan lang tayo kasi ano to? Pasulong. Alalayan natin itong kasama natin. Ito yung inahon namin. Sarap. Ang sarap humingal. Gusto na itong labso. Lalo akong gamakas. R. Ang ibig sabihin yan, pangalan ng bakat ko yan. Kona roll. Woohoo! Sarap naman dito. Ang sarap naman dito. Alalay sa brake. Ang sarap-sarap. Downhill na patag. Mababang ahon lang yan. Apa? Bang tulak. Yun. Gila ini.
may dito. Pag ano tulak-tulak mo ah. Ako na yung napasubo ah. May tapay. Ano, mauna na kayo ni... Bayaw. May dito ini, uri na pudot kumang. Talinong. Nagarito si Tagatoy kaya pre. Tagatoy ka. Oh, downhill. Downhill na patag. Downhill na patag. Up, sharp curve. Tapos ate ka ahuna, nagtirek. Matarek. Selfie tayo dito sa Panambil. Ay, nabayad na yan. The entrance natin ya, boss. Awan, palang ito. Minor. Nakaw. Minor. Minor ahon oh. Minor ahon oh. Malalaspag si Paulo nito. Samahan mo. Sama tayo. Ayan, sakto. Mamannog ka. Minor magay mga ito eh. Adjust. May sabay. Concentrate, bro Julius. Huwag mo isiping malayo. Malapit na yan. Ayaw. Nahiligod. Lakas ni Paulo. Kanina pa yan nagtutulak. Wala. Last. Nararamdaman ko na. Nararamdaman ko ng malaspag.
Time check. 3:05 ng hapon. Orento yan. Orento yan. Angkan. Orento yan. Gorengan. Cina itu budol. Budol ride. Joy ride, last man. 15 minutes ko namon nga trial. Kuno 1 hour. Last bag ride. Baka ma-injury ka pag paisaw. Dato yan. Timating kaya natin. Bago ka sa iyo. Ride na garap ko yan. Ayos. Fine. Down. Kaya-kaya nan. Recover. Kaya bro. Ayos. Tayo. Relax. Paulo. Relax si Paulo. Kaya may hindi pa mau. Dito tayo sumunod sa pay kanya. Ada pasangat niya ay may 1 kilometro nila ako. Dari barangay Away. JCC. Down, kaya bay. Okay. 3:20. Nagpahinga kami kanina doon, mga 20 minutes din. Yung sinasabi namin nalastag na, yan na yung prangko. Hahaha. Oh, welcome. Manawa. Punta kami sa Manawa. Wain. Manay, narabin. Wain, gati may guys. Yan, tatay na namin na nakiktok tayo. Ay, mabuyo. Woohoo! Rain or shine! Sarap mag-bike! Diretso! Naglinong tayo, bay. Naglinong tayo, bay. Sarap mag-bike. Kahit umuulan. Kita mo? Baka iba yung nagdaanan natin. Ah, oh. Dito. Labang kami dyan. Labang kami dyan. Ada nakita da? Ada nakita da? Ada nakita da gitu. Ito na yan. Suka. Ayan, isasawsaw na namin doon.
Let's go. Nalawagan. Aginit man nun. Yan, boy. Dito, walang ulan. Welcome to Barangay Kabanbanan. Sarap mahon. Kailangan ibilo mo na eh. Welcome to Barangay Kamantilis. Matagal tayo magpapahinga doon. Hintayin natin sila. Dito muna kami. Time check. 5:15. Orasan natin yung mga dalawa. Yung dalawa. Kayo kayo? Sir? Ayan. Paulo. Maraming uminto dito. Time check. Woohoo! Buko kayo ba eh? Nakabaligtadan. Nagpapisa kayo ba eh? Nakita na kayo dakal. Labas na lang. Kada kami, tutungtong kami lang ganun. Mamaw si Paulo. Bala atin nga narami tayo ah. Sa atin lang nawawalan ah. Dahil subay. Atin namin sa amin bro. Carmen Woods. Hello. Ito tayo yung counterflow ka tayo na. Wow. Malbaliwan manod. Oh, sabot na siya. Welcome to Rosales. Time check 6:12. Andisal 24/7. Katotohanan, maggagabi na 6:30. Lapit na sa tulay. Hello.